Kawal ng demokrasya! Tinig na hindi natitinan, kasama mo sa bawat laban, katotohanan ng sandigan. Waldy Carbonell! Kakampi ng mamamayan, tagapagtanggol ng bayan, walang urong, walang iwanan. Dito, malinaw ang paninindigan. Dito, buhay ang boses ng bayan. Demokrasya, kasama mo si Waldy Carbonell. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Isang mapagpalayang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Ito po ang kawal ng demokrasya sa Waldy Carbonell. Sa special na episode ng palatuntunan po natin dito sa YouTube, atin pong ginugunita sa araw na ito ang ika-128 ka-anibersaryo ng di umano'y kalayaan po natin. Ipapaliwanag ko po ng konti ito sapagkat tayo po ay profesor sa kolehiyo at ang kalayaan natin pong binabanggit dito ay nung tayo po ay lumaya mula sa Kastila at nagpailalim muli sa pag-aalipin ng mga Amerikano. Sa pamamagitan po ng Treaty of Paris, tayo po ay ibinenta nung natatalo na ni Bonifacio ang kanyang katipunan, tinatalo ng mga Kastila. Ibinenta po ang Pilipinas ng mga Kastila sa mga Amerikano. At ang umalipin po muli sa atin ay mga Amerikano habang tayo ay pagal na sa pakikibaka. Pinagayway naman ni Aguinaldo ang bandera ng kalayaan. Ang ating pong pagiging alipin ng Amerikano mula noong 1889 hanggang 1946 ay natapos di umano lamang noong 1946, mga kaibigan. Yan ay ginugunita ngayon bilang Philippine-American Friendship Day. Ganun pa man, tayo po noong araw ay Amerikano. Sangayon nga kay nasirang attorney Eli Velis Tomatong, tayo po sa ilalim ng Commonwealth ng Amerika ay pawang American citizen lahat ng Pilipino na napanganak bago 1946 ay dapat nagtatamasa ng kalayaan, kasaganaan ng mga Amerikano. Pero ito po ay hindi nangyari. Bagamat tayo po ay nagdusa noong panahon po ng World War II, yung pangalawang digmaan, pandaigdig. Kaya po tayo dinurog ng mga Hapon sapagkat tayo po ay Amerikano ng araw. Commonwealth po tayo, bansa tayo, alipin tayo ng mga Amerikano, at katunayan, nandito po yung kanilang pinakamalaking kanyon dito sa Asia. Hanggang ngayon, nandiyan po ang kanyon na yan sa Corregidor, mga kaibigan. Ang kanilang mga base militar dito ay marami. Isa po yan, Subic Bay, dyan po sa Zambales, Clark Air Base sa Angeles City, meron po silang air base din sa Cavite, Sangley Point, meron silang naval base sa La Union, Oro Point, at meron din po silang mga ilan pang mga air bases pareho po dito sa Maynila. Nandiyan po yung Nichols Air Base na ngayon ay isang Villamor Air Base na sa ngayon. Ganun pa man, ang ating po nangyayari ngayon, hindi na po tayo masyadong binubusabos hayagan ng mga Amerikano. Bagamat ang mga pag-aaral po natin, lalo na higit ang mga estudyante po natin sa University of the Philippines
nagdidikta ng ating foreign policy. Sila nagdidikta kung sinong dapat natin maging kaaway. Sukdulan ng mga estudyante po natin tumatalino at hindi sumasang-ayon sa polisiya ng mga Amerikano ay dinideklara ng mga miyembro ng New People's Army at ito naman ay malayang pinapapatay ng ating Armed Forces of the Philippines. Hindi po tayo naniniwala na dapat magpatayan ng mga Pilipino kontra Pilipino. Ngunit siya po ay utos ng imperialismong dayuhan ng Amerika. Tayo ay nakikipagkagalit sa mga Koreano, hindi natin alam kung bakit. Kagalit natin ang Vietcong, hindi natin alam kung bakit. Galit tayo sa mga Muslim, hindi rin natin alam kung bakit. Galit tayo sa NPA, period. Sapagkat ang NPA ay tinataguran ng mga kabayan at lahat ng mga congressman o party list na ang tinataguyod ay ang para sa Pilipinas itinuturing na makabayan, ibig sabihin mga kaliwa, ibig sabihin ay mga rebelde, ibig sabihin ay mga komunista. Ito po ang mga problema natin na dapat natin po itong harapin. Lalo tigit nandun na po tayo sa 128th anniversary ng ating pong kalayaan. Mga kaibigan, sa ngayon, nagkakagulo po ang ating bansa. Ang nakikita ko po bilang isang political observer ay meron dayuhang kamay na siya po nagpapagulo ng ating pong Senado, nagpapagulo po ng ating politika, walang iba kundi ang ating pong binabantayan ng nakot na po sa atin. Yan ay ang dabuhalang komunistang China. Kaya ngayon mga kaibigan, yan po ay ating dadaanin sa pamamagitan po ng dalawang kanta at isa pong tula sa ating pong pagtatapos. Sa ngayon, ating pong tatawagin ang isang Paraguaya ng kanilang baybayin ay kaharap mismo ng West Philippine Sea, walang iba kundi si partner natin na si Jennifer Carbonell. Siya po ang kakanta ng West Philippine Sea o alay sa West Philippine Sea. Ako'y nakatingin sa telebisyon,
Patuloy po sa atin, papagpatuloy po natin ating pagtatanghal dito po sa espesyal na episode ng Kawal ng Demokrasya. Meron pa po tayong isusunod na mga awit. Ito po ay isa sa mga kampiyon ng mga awit po sa Palawan at atin po inimbita para po dito sa special episode nito. Siguro, bibigyan natin ng talent fee ito. Ngayon mga kaibigan, bibigyan niya tayo ng isang makabayang kanta. Pagkatapos po niyan ay ako po ang inyong mapapakinggan sa aking pagbibigkas ng tula ni Amado Hernandez. Mga kaibigan, ang susunod na awitin ay hahandog sa lahat ng subscriber at viewers ng Kawal ng Demokrasya. Ang pangalan po ng ating pong mga awit ay si Marichu Makilan. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang layang mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang. Ang susunod po natin ang pag-aalay ng isang cultural presentation ay ang aking pong pagbigkas ng tula ni Amado V. Hernandez na siya pong nagsilbing inspirasyon ng maraming mga manunulat at mga artistang makabayan. Ang kanyang tula na ito, Amado V. Hernandez, isang taga Bulacan, Bulakenyo, ay Lumuha Ka, Aking Bayan. Hindi po aking itong tula ito, ako lang po ang magbibigkas nito. Lumuha Ka, Aking Bayan by Amado V. Hernandez. Lumuha ka, aking bayan. Buong lungkot mong iluha ang kawawa mong kapalaran ng lupain mong kawawa. Ang bandilang sa kisag mo'y lukob ng dayong bandila, pati wikang minana mo'y busabos ng ibang wika. Ganito rin araw ng agawang kanang laya, 13 ng Agosto ng Saplutin ang Maynila. Lumuha ka habang sila ay palalong magdiriwang sa libingan na maliit, ang malaki ay may libingan. Katulad mo ay si Huli na liping bayad utang. Katulad mo ay si Sisa, pinaliw ng kahirapan. Walang lakas na magtanggol, walang tapang na lumaban, tumataghoy kong paslangin, tumatangis kong nakawan. Iluha mo ang sambuntun, kasawian at talakot, sa iyo'y pampahirap na sa panyagay pampabusog. Ang lahat mong kayaman ay kamal-kamal na naubos, lahat mong kalayaan sabay-sabay na natapos. Masdan mo ang iyong lupa, tayong buhay nakatanod. Masdan mo ang iyong dagat, tayong
araw. Lumuha kang kung sa puso ay magnaliw na ang layon. Kung ang araw sa langit mo ay lagi nang lapit hapon. Kung ang alon sa dagat mo'y ayaw nang magkaluyong. Kung ang bulkan sa bibig mo ay hindi man umuungol. Kung wala nang maglalamay sa gabi ng pagbangon, lumuha ka ng lumuha, ang laya mo'y nakaburo. May araw din ng luha mo'y masasaid, matutuyo. May araw din na di ng luha sa mata mo'y mamumuto. Ang dadaloy kundi apoy na kulay dugo, samantalang ang dugo mo ay aserong kumukulo. Sisigaw ka ng buong giting sa liyab ng baal-libong sulo, at ang luhang lumang tangkalay lalagutin mo ng punglo. Ako po si Wally Carbonell, nagsasabing iniibig ko ang Pilipinas. China, layas! Sa bawat tanong, may katotohanan. Sa bawat laban, may kakampi ka.